Good morning, good afternoon, and good evening. This is Lynch, moozekoot, and welcome back again here on our channel. So guys, as I promise, magsha-shoutout po ako dito sa part 7 po na kinuha ko po doon sa lahat ng nag-comment sa part 6 po ng ating storya. So let's start to Mr. Armando Agayab, Chris Asido, Benz Barod, Leonie Salamat, Avelino Malikid, Felipe Matugas Jr., Randy Montserrat, Fire Dragon, Johnny Lagartera, Kelvin Antonio, Michael Mikey, Claudio Claro, Rico Gumial, Felix Brazil, Ernesto C, Abi Tubi, Bithoven G Cabayaw, Antonio Junior Alayon, June Brigola, Ariel Forbil, Bimbi San Luis, Armada Charito, Javelin Buenafe, Peter Ador Dionisio, Orlando Tuazon, Val Luces, Danila Macapagal, Roman Taksan, Sunny Gonzalez, Maria Cristina de los Santos, Romulo Riño, Evelyn Terol, Michael Inabiohan, Estrella Yambao, Danilo Hugarap, Rodel de Guzman, Kai Paraon, Jack Fajardo, Mira Ferropal, Bahrain, Aldi Odiso. At sa unang tao pong nag-appear sa screen ko sa comment section is to Mr. Jomar Del Valle. Maraming salamat po sa lahat ng supporters out there. So now, before we start to read the part 7 of Sapilitan, don't forget to click the subscribe button and turn on the notification bell para naman always update ka sa mga nangyayari sa channel na ito. Samahan mo na rin ang pag-hit ng like button. And now, let's start to read the part 7 of Sapilitan. Huwag kang mag-i-skip ng ads! Sapilitan, Part 7. Matthew's POV. Nang pagdating ko ang pandesal ay medyo makunat na yon. Wala naman akong choice kundi kainin yon dahil nakakaramdam na ako ng gutom. Maya-maya lang ay kakain na tayo ng tanghalian. Anyway, taga saan ka ba? Sabi at muli nitong tanong sa akin. Nasabihin ko naman sa kanya ang pinagmulan ko ay nagulat naman ang reaksyon ng mukha nito. Ang layo mo pala mula dito. At sa totoo lang, masyado nang malayo ang Maynila mula sa lugar na pinagmulan mo. Pero bakit dito mo naisip na mangupahan? Tanong nito sa akin. Mahabang istorya. Ako nga pala si Matthew. Pakilala ko naman sa kanya. Ilang taon ka na pala? Maikli nitong tanong sa akin. 21. Maikli kong sagot sa kanya. Ngumiti naman ito sa malawak na paraan. Kung ganon, tatawagin na lang kitang Kuya Matthew. Sabi nito sa akin. Napag-alaman kong paupahan pala ang tinutuluyan nito. May mga kwarto pang bakante sa loob ng inuupahan nito. Ayon kay Colson ay nasa malayong probinsya ang mga magulang at kapatid nito. Napunta lang daw siya sa Maynila matapos niyang sumama sa pinsan niyang lumuwas sa lungsod. Nais daw niyang makapag-aral at makaalis sa kahirapan ng buhay sa probinsyang pinagmulan nito. Sa katunayan ay nakapagtapos siya ng 2 years vocational course. May pwesto din ito sa palengke na malapit sa inupahan nito at mga karne ang itinitinda nito. Hindi ko nga lang mabitiwan ang pwesto ko sa palengke dahil mas malaki talaga ang kita doon kaysa kung mag-e-empleyado ako sa isang opisina o sa isang kumpanya. Ang galing mo naman na kaya mong mamuhay ng mag-isa dito sa Maynila. Samantalang napakabata mo pa. Pagbibigay compliment ko sa kanya. Lakasan lang naman ang loob yan eh. Ikaw, hulaan ko, nagtampo ka sa mga magulang mo, kaya ka umalis sa inyo, ano? Sabi nito sa akin. Hindi, wala na akong mga magulang. Sabi ko na sinabayan ko ng pag-iling. Ganun ba? Sorry, pero alam mo, kung desidido ka na talagang manirahan dito sa Maynila, mabuti pa siguro kung dito ka na lang tumuloy sa inupahan ko. Maliit nga lang ito pero sabi nito na agad kong pinutol. Talaga? Papayag kang makishare ako dito? May halong kagalakan sa paraan ng pagtatanong ko. Oo naman. Lalo na ngayong na mahirap humanap ng ganitong paupaang bahay na mababa lang ang presyo ng upa. Matagal na ako dito, kaya hanggang ngayon narito pa ako dahil sa mababang presyo nito. Sigurado akong papayag naman si Manang Romina na mag-share tayong dalawa dito, sabi ni Carlson. Kulang na lang ay yakapin ko si Colson sa sobrang saya ko. Naku Colson, hindi ko tatanggihan ang alok mong yan. Salamat talaga ng marami. Hindi nga rin ako sigurado kung makakahanap ba ako ng mauupahan sa loob lang ng isang araw. Kaya salamat talaga sa alok mo. Mula ngayon, makakahati mo na ako sa upa dito. Nakangiti kang sabi rito. Kahit saka na, wala ka pa namang trabaho, sabi nito na siyang biglang nagpapahimik sa akin. Bakit nga ba nawala sa isip ko ang pinaka-importanteng bagay na yon? Kapag hindi ako agad nakakita ng mapapasukang trabaho, ay tiyak na mauubos ang perang naiwan pa sa akin ni Tatay Fernando. At kung sakaling maubos na yun, paano na ako at ano na lang ang mangyayari sa akin pagkatapos? Maya-maya pa, nang mapansin ni Colson ang pagtahimik ko, ay muli itong nagsalita. Kung gusto mo, samahan mo na lang ako sa pwesto ko sa palengke. Para kapag dumarating ang oras na maraming bumibili, matutulungan mo ako, sabi nito sa akin. Agad naman akong sumang-ayon sa sinabi ni Colson dahil naisip ko ding tapos nga ako sa kursong education pero hindi pa talaga ako ganap na isang guro. Hindi pa ako nagtitake ng board exam at isa pa, tapos na ang board exam para sa taong iyon. Naisama nga ako ni Colson sa pwesto nito sa palengke, ay naobserbahan kong tunay ngang malakas ang pwesto nito. Pero naisip ko Kung sakaling dalawa kaming magtitinda sa iisang pwesto, mahahati pa ang kinikita nito na dati ay para lang talaga sa kanya, kaya dapat pa rin talaga akong makahanap ng ibang trabaho. Diyos ko po, tulungan niyo po sana akong makahanap ng iba pang mapagkakakitaan. Tanging naibulong sa isip ko sa mga sandaling yon. Hanggang isang araw, nakisuyo sa akin si Colson na magbayad kay Manang Romina ng buwanang renta namin sa inuupahan naming bahay. Nang ibigay ko nga kay Manang Romina ang pera para sa renta namin, ay 2 beses ako nitong tiningnan mula ulo hanggang paa. May mali ho ba sa itsura ko, Manang? Pagbibiro kong tanong sa kanya. Ha? Anong mali ba ang pinagsasabi mo? Ang sabihin mo, tamang-tama nga ang itsura mo. Diba nasabi mo sa akin 1 beses na gusto mong makahanap ng ibang trabaho? Tanong nito sa akin. Muli naman akong nabuhayan ng pag-asa sa narinig kong tanong ni Manang Romina. Opo, bakit ho, Manang? May alam po ba kayo? Nakangiti kong tanong rito. Hindi naman ito eksaktong trabaho na pang full-time. Bakit hindi mo subukang magtinda ng insurance? May tsura ka pa naman at presentable kang tingnan. Kahit kaunti lang ang maibenta mo, sayang din ang kikitain mo doon. Kung interesado ka, matutulungan kitang bilang maging ahente ko, sabi ni Manang Romina sa akin. Nalaman ko ang group leader pala si Manang Romina sa isang insurance company. Lumipas pa ang mga araw at totoong naging ahente nga ako ni Manang Romina. At sa tuwing wala naman kami ni Colson sa palengke, ay naghahanap ako ng mga prospective clients sa insurance na inaalok nga ng insurance company ni Manang Romina. Kahit naman paano ay nakatutulong na sa amin ni Colson ang kinikita ko sa pagiging ahente. At sa katunayan ay naibalik ko na ang perang binawas ko mula sa 10,000 na iniwan sa akin ni Tatay Fernando, at may extra savings pa akong naiwan. Hindi madaling kumausap ng mga taong sinusubukan kong mabentahan ng insurance. Pero sa pakikipag-usap ko sa iba't ibang klase ng mga tao, ay doon ako lalong natuto kung paano mag-sales talk. Lumipas pa ang mga oras, araw at linggo, hanggang umabot ako sa ika-6 na buwan na pagbebenta ng insurance, nang ako naman ang nilapitan ng isa sa mga naging kliyente ko, at walang iba kundi si Boss Lee. Binata pa si Boss Lee at marahil ay isa yon sa mga dahilan kung bakit ko ito napapayag na bumili ng isa sa mga inaalok na plan ng insurance company. Napapayag ko ito kahit dati na itong mayroong plan mula sa ibang insurance company. Nasa construction naman ang business nito. Nakilala ko si Boss Lee nang minsan itong makishare sa mesang kinauupuan ko mula sa isang sikat na restaurant sa isang mall. Nang araw na makilala ko ito ay may importanteng appointment o meeting ito. Sumaglit lamang ito sa restaurant kung saan nga kami unang nagkakilala upang kumain. Hindi sinasadyang nakishare nga ito ng mesa kung saan ako nakaupo. At syempre, hindi ko pinalampas ang oportunidad na alukin nga ito ng insurance. At dahil nagmamadali nga ito ng araw na yon, ay hindi ko siya masyadong nakausap noon. Bagkus, nagbigay ito sa akin ng isang calling card na siya namang naging tulay upang muli ko siyang makita at mabentahan nga ng isa sa mga inaalok kong insurance. Sa muling pagkikita namin ay sa office nito kami nagkita. Matapos ko itong mabentahan ay ito naman ang nagsalita. Sa dinami-rami na ng mga naging kliyente mo, sigurado akong kahit ilan lang sa mga yon ay may interesadong bumili ng house and lot. Sabi sa akin ni Boss Lee na siyang pinagtaka ko naman. At doon ko nalaman na kasama pala sa construction business nito ang pagpapatayo ng bahay mula sa mga nabibili nitong lote na nasa mas mababang halaga at sa kanya pinatatayuan ng bahay at siya naman nitong ibinibenta sa mas magandang presyo. Dahil sa alok nitong maging ahente din ako sa business nito, sinubukan ko nga iyon. At nang makabenta nga ako ng isang bahay mula sa dati kong naging kliyente sa insurance, halos malula ako sa laki ng halaga ng komisyong natanggap ko. At nang masundan pa ito sa ikalawang pagkakataon, ay napagdesisyonan kong isama na ang pag-aalok ng house and lot sa pagbebenta ko ng insurance. At nang tumagal ay nagkaroon na ako ng katungkulan sa trabahong iyon. Si Boss Lee din ang nagpakilala sa akin sa iba pang mga prospective clients. Sa katunayan, may palagay akong kaya lang naman ako nakakapagbenta ng mga house and lot ay dahil na rin sa impluwensya ni Boss Lee. Hanggang sa dumating ang pinakahihintay kong araw. Wow naman! Ang ganda-ganda pala nitong townhouse na lilipatan natin, Kuya Matthew. Kumpleto pa sa gamit. Masayang sabi ni Carlson at saka nito inikot ang buong kabahayan. Makalipas kasi ang mahigit isang taon kong pagbebenta ng house and lot, nakapagpatayo ako ng bahay mula sa loteng ibinenta sa akin ni Boss Lee sa mas mababang halaga. May isa pa akong good news sa'yo, nakangiti kong sabi kay Carlson. Ano yun? Nakangiti nitong iling sa akin. Nagpaplano kami ni Boss Lee na magtayo ng meat shop. Medyo mahina na kasi ang pag-real estate ngayon. Pababa ng pababa na ang halaga ng piso ngayon. Kaya naman, bihira na rin ang bumibili ng house and lot. At isa pa, naglitawan na rin ang mga low-cost housing ng malalaking kumpanya ng mga developers. Nahihirapan na rin siya makipagkompetensya. Magko-concentrate na muna raw siya sa iba pa niyang business, paliwanag ko kay Colson. Ganun ba? Bakit nga pala niya naisip na magtayo ng meat shop? Tanong nito sa akin. Actually, ako ang nakaisip ng idea na magtayo ng meat shop. Ikaw kasi ang nasa isip ko. Tinulungan mo ako noong kailangan ko ng tulong. At syempre, gusto ko rin namang tulungan kang umasenso mula sa pagtitinda mo sa palengke. Ikaw ang gagawin kong assistant ko kapag binuksan na ang shop. Sagot ko kay Colson. Yumakap naman ito sa akin ng napakahigpit at saka nagsalita. Hi Kuya Matthew, ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako sa iyo ng marami. Sa totoo lang, ang dami mo nang naitulong sa akin eh. Sabi nito sa akin. Magmula kasi ng Nang kumita ako ng medyo malaki ay ako na ang sumasagot sa mga gastusin namin sa bahay para naman madagdagan ni Colson ang pinapadala nitong pera sa pamilya niyang nasa malayong probinsya. At isa pa, nakalipat na rin kami sa mas malaking apartment na ngayon naman ay aalisan na namin dahil nga lilipat na rin kami sa pinagawa kong townhouse. Maya-maya pa ay muli itong nagpatuloy sa pagsasalita. At ngayon naman, pati ang ika-aasenso ko ay iniisip mo rin. Nakangiti nitong sabing muli. Alam mo namang wala akong kapatid, kaya ikaw na rin ang tinuring kong kapatid magmula nang magkasama tayo. Sagot ko sa kanya. Sandali, ano na pala ang magiging papel ni Boss Lee sa itatayong meat shop? Pag-iiba naman ito ng tanong sa akin. Sa kanya magmumula ang mas malaking halaga ng puhunan para sa pagpapatayo ng meat shop. May naipon naman ako pero hindi iyon magiging sapat dahil first class na meat shop ang itatayo natin. Pero ipauubaya niya sa akin ang pagmamanage, sagot ko kay Colson. Magiging business partners kayo kung ganon. Iling nito na binigyan ng makahulugan ang salitang partners. Pinagdikit ko naman ang dalawang kilay ko sa narinig kong himig pang-aasar nito. Ano naman ang masama doon? Kaibigan ko naman yung tao. At isa pa, napakarami nang naitulong noon sa atin, sagot ko kay Colson. Yun na nga eh. Alam mo, hindi talaga maalis sa isip ko ang hinala na higit pa sa kaibigan ang pagtingin sa iyo ng Boss Lee na yan. Sabi nito sa akin. Sa totoo lang, kahit na tinatawag ako ni Colson bilang kuya, may mga pagkakataon pa rin talaga na mas nagmumukha itong mas kuya sa aming dalawa pagdating sa pagsisermon nito sa akin. Saglit naman akong natawa sa mga sandaling yon. Ngayon ko lang nalaman na may pagkamatanda ka pala. Natatawa kong sagot rito. Anong pagkamatanda? Kunot noon itong tanong sa akin. Yung strikto sa manliligaw na katulad ng ginagawa ng mga matatanda dati. Sagot ko sa kanya. At bakit? Nanliligaw na nga ba sa'yo ang Boss Lee na yon? Tanong nito sa akin. Umiling naman ako bago ako nagsalita. Hindi naman. At saka noong una pa lang ay sinabi ko na sa kanya ang tungkol sa akin eh. Sagot ko kay Conson na siyang nagpatahimik sa aming dalawa. Ilang minuto din kaming tahimik sa mga oras na yon. Maya-maya pa ay si Colson na ang unang nagsalita sa patanong na paraan. Mahal mo pa rin ba siya hanggang ngayon? Tanong nito sa akin na ang tinutukoy ay si Jophrey. Nasabi ko na nga kasi kay Colson ang lahat-lahat ng tungkol sa nakaraan ko. Alam kong nauunawaan niya naman ako. Halos damayan niya ako sa nangyari sa akin. Yun nga lang, minsan ay may mga pagkakataong kinakampihan pa nito si Jophrey na animo'y naninimbang rin. Sa totoo lang, magmula noong kumikita na ako ng medyo malaking halaga ng pera ay pinadalhan ko si Jophrey ng pera para o sa pamamagitan ng cheque na sa tingin ko ay sapat ng pambayad mula sa mga ginastos ng pamilya nito para sa pagpapagamot dati ni Tatay Fernando. Matapos kong magpadala kay Jophrey ng pera, ay hinikayat naman ako ni Colson na balikan ko nga ang asawa kong si Jophrey. Ayon pa kay Colson, baligtarin ko man daw ang mundo ay hindi pa rin maaalis na may tungkulin at pangako ako kay Jophrey na magsasama kami hanggang sa paghiwalayin kami ng kamatayan. Nang mga oras naman na yon ay isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ko at saka ako sumagot sa tanong nito na kung mahal ko pa ba si Jophrey. Ewan ko ba? Totoo nga yata ang kasabihang first love never dies. Iling ko kay Colson. Sus, ang baduy mo kuya. Sabi nito na siya namang nagpatawa sa aming dalawa. Maya-maya pa ay muli itong nagsalita. Pero totoo, Kuya Matthew, bakit nga ba hindi mo subukang makipagkita kay Jophrey? Malay mo naman, di ba? Baka natauhan na yon sa ginawa mong paglayas. Muling sabi ni Colson. Sus, asa ka pa? Pinagtataguan ko nga siya eh. Sagot ko sa kanya. Kasi kung i-analyze mo ang mga naging kilos niya noong nagsasama pa kayo, nabase nga sa mga sinabi mo, malaki ang paniniwala ko na may nararamdaman na rin iyon para sa'yo. Sagot ko o sagot nito sa akin. Mali ka sa paniniwala mo, Colson. Ibang hawol ni Jophrey sa mga nagiging karelasyon niya at napatunayan ko na yon. Karapatan lang nito sa akin ang habol niya at hindi ang buong pagkatao ko. Mas mabuti na rin ng ganito para hindi na ako masaktan pa ulit At sana lang talaga ay habang buhay na kaming hindi magkita, sagot ko sa kanya. Pero sabi nga nila, walang makapipigil sa anumang itinakda ng Diyos sa ating mga kapalaran. At kung minsan, kabaligtaran ng mga hinihiling natin ang binibigay nito sa atin. Umabot sa halos 3 taon ang pagtatago ko mula kay Jophrey hanggang sa sumapit nga ang araw ng muling magtagpo ang landas naming dalawa. Sa pagkakataong ito ay dito ko na muling ipagpapatuloy ang naputol kong kwento sa kasalukuyang pangyayari. Palabas pa lang kami ng meat shop noon nang biglang bumukas ang main entrance door at mula doon ay tumambad ang nakakunot noong si Jophrey. Agad naman kaming nahinto ni Boss Lee sa paglalakad. Kahit nakita ko na si Jophrey nitong nagdaang araw, gulat pa rin ako nang muli ko itong makita. Ni hindi nga ako nakailing sa mga oras na yon. Ayusin mo ang mga dapat mong ayusin dito, Matthew. Sasama ka sa akin ngayon. Mahina ngunit mariing sabi ni Jophrey na tila pilit nitong pinipigilan na ilabas ang galit niya. Ngunit kitang-kita sa dalawang mata nito ang galit. Dahilan upang lamunin na ako ng takot. Tila hindi naman nakatiis si Boss Lee kaya nangailam na ito. Sandali lang, tol. Palabas kami ni Matthew ngayon para mag-lunch. Wala din naman siyang nabanggit sa akin na may previous commitment siya ngayon. Sabi ni Boss Lee na lumipat pa ang tingin nito sa akin na tila ba sinasabi niyang sang-ayunan ko siya. Ngunit hindi ko pa rin magawang umimik sa mga sandaling iyon. Nanatili akong tulala. Gusto kong magpaliwanag kay Boss Lee. Pero hindi ko alam kung ano ba ang dapat kong sabihin. Napahawak tuloy ako sa braso ni Boss Lee sa mga oras na yon. Napansin ko naman ang sarkastikong ngiti na ginawa ni Jophrey sa mga sandaling yon bago nagsalita. Well, Matthew has a previous commitment with me. And that was 3 years standing already. Sagot ni Jophrey kay Boss Lee. What? Mabagal na iling ni Boss Lee. Sa halip naman na sagutin ni Jophrey si Boss Lee, muling humarap sa akin si Jophrey. Go, Matthew. Ayusin mo na ang mga gamit mo at hihintayin kita. Sabi nito sa akin. Hey, wait! Sino ka ba para utusan mo ng ganyan si Matthew? Reklamo na tanong ni Boss Lee kay Jophrey. Lalo namang bumakas ang nakakalokong ngiti nito. At saka sinagot si Boss Lee. Why don't you ask my fugitive husband here? Sarkastikong sagot ni Jophrey kay Boss Lee. Agad ko namang tinawagan si Colson upang ipaalam sa kanya na saglit muna akong mawawala. Nagulat din ito nang sabihin ko sa kanya na natagpuan na nga ako ni Jophrey sa mga sandaling yon. At walang nasabi si Colson sa akin kundi Mag-iingat ka. Tawagan mo ako palagi. Makalipas lang ang ilang minuto ay ganito na ang sitwasyon namin. Napakapit ako sa passenger seat ng minamanehong sasakyan ni Jophrey dahil sa bilis ng pagmamaneho nito. At kahit lagi akong naiinis sa traffic, pinagdarasal ko sa mga oras na yon na sana ay magkaroon ng traffic para naman magdahan-dahan ito sa pagmamaneho niya. Ramdam ko naman na galit ito sa mga sandaling yun, kaya naman sa pagmamaneho nito binubuhos ang galit niya. Hindi ko naman siya masisisi dahil sa 3 taon ko siyang pinagtaguan. Dahan-dahan naman, Jophrey, baka madisgrasya tayo. Wika ko nang hindi na ako makatiis na hindi magsalita. Ayaw mo nun? Kahit man lang sa kamatayan ay matutupad natin ang isa sa mga marriage vows natin na till death do us part. Sabi nito sa galit pa rin na paraan. Maya-maya pa ay bahagya naman akong nakahinga ng maluwag nang bagalalan nito ang pagmamaneho. Nang maging normal na ang pagmamaneho nito ay kapwa kaming natahimik. Wala ni isa sa amin ang nagsasalita at tila ay parehas naming pinakikiramdaman ang isa't isa. Itutuloy.